Shoutout po sa inyo lahat mga kaibigan. Nandiyan, nakabidji. Thank you very much po. Shoutout po. Shoutout Parin Ismail. Shoutout. Maraming salamat po sa inyo dyan, mga Parin Ismail. Shoutout po sa iyo, pare. Thank you very much, pare. Sa pagpasok, pare. Pare, kanta na pare. Akit ka pare, kanta ka pare. Akit ka pare ba, para kumanta pare. Apo ni Lola Ibiang, ayan. Maraming salamat po sa inyo lahat mga kaibigan, sa inyong pabibigyan. Thank you very much po. What's up, Ate? Ayan, maraming salamat. Lolaps Jordy, thank you very much sa iyong pagpasok. Busy mode, Maluoy. Sige po. Ingat po kayo sa inyong mga trabaho, mga kaibigan, ha? Minamahal kong kaibigan, ingat po kayo sa inyong work. Parang Ismail, umpisa mo na pare. Nakasawa na kumanta pare. Salamat pare ha. Sa ano, patambay-tambayan dyan, mga kaibigan, thank you very much po talaga. My love, kamusta na? My love, parang Ismail daw, kamusta ka daw? Sabi ni ano, ni si pare ko, makiat. Ayun o, si pare ko. Ayun o. Yan na si pare Ismail ko. Yan na si pare Ismail. Welcome pare Ismail. Ayan. Okay. Basta pre. Pwede ka marinig pre. Hindi ka marinig pre. Nakamute ka pala. Nakamute ka pre. Mute mo na ako pareha kasi may music dito pare. Sige pre. Sige pre. Music baka mo si Pierre ka pare. Dito lang ako. Maraming salamat pre. Mute lang ako pare, mute lang. Sige. Maraming salamat Loves Derby sa iyong patambay-tambay. Tambay ko na to isa pare. Sige pre. Maraming salamat pre. Maraming salamat sa pagkakal mo pre ha. Paitrasalot natin. Sige pre. Tambay ko to isa pare. Pare. Umpisahan mo na pare.
Sige, mamaya. Painit-init na muna. Minute-minute mo na. Sige, sige. Painit-init lang muna pare para baka marami pang darating na mga audience diyan. Oo. Ingat dyan sa work mo ha. Ingat dyan pre sa trabaho. Ay, ikaw din Ingat. dyan pare. Ingat din dyan pare. Oo. Ito, tambay ko muna to isa pare ha. Ito, tambay ko muna to isa pare ha. Ayan. Maraming salamat po sa inyo dyan mga kaibigan na sa nakabidyo dyan. Thank you very much po. Lalab JB, Miguel Lab shout out. Kumusta ka na dyan pare? Ganun pa rin pare. Tambay-tambay lang. Ako din dito pare. Tambay-tambay lang. Minsan mahina signal pare. Ano ba yung ano dyan? Ano ginagawa dyan? Motor? Oh, wala. Katatapos na pare. Motor lang yung ginagawa nyo? Mars Channel, Oh, Reset at Mars. mga motor lang pare. Kuya Ricky to. Sino Kuya Ricky? Kuya Ricky to. Ayan. Paru-paro. Yan si Kuya Ricky to. Paru-paro G. Kuya Ricky. Ayan. Tamsak na Mars. Ayan, tamsak na daw Mars. Si parang Ismael sa Mars. Tamsakan kita ng Juan Mars. Tamsakan mo si Mars. Kanil. Yan, tamsakan pa kita Mars. Tamsakan kita ng marami Mars. Tamsakan mo ng libo. Kalating libo. Grabe, dami naman yan pare. Shoutout po sa inyo lahat mga kaibigan, sa mga gwapo-gwapa kong mga igsuon na higala, abyan. Shoutout po sa inyo lahat. Yan. Dikit mo na rin yan, Ismael. Ay, no problem, Mars. Akyat na Yan, Mars, tamsak akyat na na. Mars. Akyat ya Mars, akyat ya Mars. Ito na rin yan, Ismail. Ito Mars. Di ba nakadikit tayo Mars? Dikit ko yan Mars. Tamsak muna, hanapan muna kita ng video Mars. Yun. Hi, Tyriki. Ayan, si anak ni Bossing John Lee. As ni Nicole, pag mag-live ka, tapos may lagi mo akong shoutout ha. Sabihin mo, pinaka-gwapo.
Shout out. Kay Ricky yung pinagwapong street love. O, di ba? Ayan ang sabihin mo lagi, ha? TV Labs, Tracker Philippines. Ayan, may shout out po sa iyo dyan. TV Labs, ingat sa pagbiyahe, ha? Kung si Kuya Ricky to, sino naman to? Tapusin ko lang video mo, Mars. Mga kaibigan, tamsakan niyo naman po si Marcio, mga kaibigan. Si Marcio. Ayan, si Marcio, mga kaibigan. Ano niyo naman, tamsakan niyo naman po yan. Shout out, Kuya Ricky to. Ayan, maraming salamat sa inyo sa inyong pagkarasan. Tamsak na rin. Tamsak otro pa rin. Ricky and Just TV. Ayan. Ricky nga talaga yung pangalan niya. Oh. Tayo ka pala to. Mga lumang litrato. Mars, sana eh. Patamsak. Ayan. Tamsak na Mars. Thank you very much. Nasa harang pa si Gold Hiker. Salamat ha, Mama Gold Tiger. Thank you very much po sa iyong magpasok. Labs to, ingat sa Bebeto. Ayan, nakapasok na ako sa bahay mo, Kuya Ricky to, Anjas. Salamat sa pagpasok. Tamsak dikit pa rin, Ricky. Ayan, maraming salamat ha. Pre. Ay, no problem pare. Ayan po mga kaibigan, papunta po sa bahay ni Kuya Ricky to. Tingin sa tato po sa iyo, Ma'am Gold Digger Official. Thank you very much po sa iyong pagpasok muli, ma'am. Thank you talaga. Salamat po. Lagi ka po andrito sa aking live. Thank you very much. Okay. Mapagmahal ako, paring Ricky, shout out. Ayan, mapagmahal ako. Sana all mapagmahal. Ayan, maraming salamat po sa inyo. Mapagmahal ako. Mapagmahal ko yan, paring ako. Mars Channel Kalansa. Ayan. Kuya Ricky, Anjid TV. Yan, OTW sa bahay mo. Ma'am Melanie Camino, shout out, shout out. Thank you very much po sa iyong pagpasok. Grabe, grana naman yung mga picture ni paring Ricky. Grana. Pura gwapo ni nahuman ang World War II ni paring Ricky. Parang hindi pa nangyari ang World War II nito Itong picture na to kay Kuya Ricky and GTV. Oo nga mga larawan ng Maynila, Tito Vic and Joey. Kuya Ricky and GTV.
Miguel Sadat Grabe. po, Ma'am Yoni Camino. Thank Dito you po, pa man. ma'am, sa iyong pagpasok. Thank you very much po. Nalimpyo pa ko, Ma'am Melanie Camilo. Nalimpyo pa, Mars. Hanap ako ng tauhan pa rin, Ricky. Tauhan. Marami ka palang tauhan dyan. Ayan po, mga kaibigan, sa may mga work dyan, mag-ingat-ingat lang po kayo mga kaibigan sa inyong mga trabaho dyan. Ingatan po ang inyong mga sarili lagi. Yan. Tamsak dikit pa rin, Ricky. Salamat pre. May problem, pare. Marami tayong Walang mga alaga hanggang dyan. walang hangganan na papasalamat. Pasalamat. Nakatago lang yan, paring Ricky. Ikaw muna, mamaya ko muna, kuhan ba ha? Mamaya ko muna alisin paring Ricky itong kuhan to. I-kuhan ko muna. Ilan si Ricky Actors mal ayan. Marami, shout out din sa iyo dyan, Ma'am Melanie. GC Last Tomin. Ano si GC Last Tomin? Shout out sa'yo, bro. GC Last Tomin. Shout Ay, out, Ma'am ka rin Melanie. pala yan. Ka rin pala yan, pare. Pare? GC Last Tomin. Yan. OTW sa nakapin. Shout out sa 7 na ngayon. Nakakatambay dyan. Thank you po. Ay, parang hindi to ah. Ba ito nakapin? Busy lang to, Rick. Sige, ingat-ingat ka dyan, ha. Baby loves to. Ingat ka dyan. Keep up babies ko. Miguel, shout out kayo, ma'am. Thank you po. Ay, Marie. Mama. Kalimutan ko na. Kuya Ricky and Jids TV, OTW sa bahay mo. Ano ba yan? Parang nasa kubo kayo ah. Si Nanay Aida po ay nanawagan at humingi ng tulong sa kanyang People ngayon, people in the asawa. house. Miguel, shout out po. may may sakit. Kawawa naman, may sakit pa pala asawa niya, no? Yeah. Kay Kuya Ricky and Jits TV. Just TV. Kay Kuya Ricky and Jits TV. Just TV. Maraming salamat sa mga naka-BGB diyan, mga kaibigan ko. Thank you po talaga sa inyo. Salamat sa mga naka-BGB diyan. Sige po, Ma'am Melanie. Maraming salamat po sa inyong walang sawang support sa aking live. Yan, tamsak dikit na sa nakapin.
Marimar, Miguel sa po sa iyo, Marimar. Ingat-ingat po kasi sa inyong mga work. Marimor, Miguel Love shoutout. Sa 6 million dyan, mega mil sa inyo. Maraming salamat sa inyong mga kaibigan, sa inyong walang sawang suporta sa aking live. Gusto pong umakyat mga kaibigan, may hagdanan po tayo dyan ha. Huwag po kayong mahiya. Sa gustong magpakita ng kanyang galing sa pag-awit, ayan po ang sa pagsayaw, ayan po ang hagdanan po sa gustong umakyat. Rans, oy, paring Rans, kalog, official, mga sa tatlo, ingat-ingat pre sa biyaya. Rans, paring Rans, kalog, official. Ayan po ang ating hagdanan. Gusto mo mag-cut-cut na? Cut-cut. Lakas ng hangin yan, pre, ah. May buhawi ata dyan, ah. Oo, pare. Ayun, may makyat. Si Ma'am Melanie Camino. Ayan, sa mga nakabidi-bidi lang po yan. Maraming salamat po sa inyo sa inyong pag Ismael. kilala nyo na kung sino kayo. Galap siya po sa inyong lahat. Maraming salamat po sa inyong pagbibigan. Malaking bagay na po sa akin yan. Hindi kita makita ng Relax mo ng konti. Nata kita po kayo. Ano po naman ito pa? Ayan na. Wala dyan, ma'am. Melanie. Maraming salamat. Okay lang, sir. Ma'am Melanie. Okay lang, sir. Okay. Kumusta kayo naman dyan mga pogi kong Lodi? Ito pala natapos sa GC, Sir Ricky. I'm sorry, Sir Ricky. Late ako. Tamsa ko muna sa kaparing Ricky na ako. May galap shoutout sa lahat. Ayan. Asa na si Ricky? Bumaba na? Bumaba si Juan, si host. Si Ricky, bakit nawala ka na? Nasaan na si paring Ricky? Parang bumaba si paring Ricky, ah. Makanta pa naman sana ako. Wala na si Ricky. Uy, sayang. Ayan. Ayan. Sayang naman. Kanta ka na dyan, ma'am. Ayan, may galap shoutout po sa lahat ng may dyan sa baba. Ayan, magsiakyat na kayo yung mga akyaters dyan. Akyat. Ayan, Kanta ka na, ma'am. may galap shoutout sa bro. Ayan, sisi ko, Lovely Reds. Ayan, Sir Rans. Sisi ko, Amor. May galap shoutout. Sa inyong lahat dyan sa baba, may galap shoutout po. Ayan. Sir Bolano. Barang parang Ricky. Pakanta. Pakanta tayo. Akyat ka na, bro. Bunta na mo.
Wait lang. Charger? Pa tayo isa. Huwag di pa busy. Kani sa lang gamitan, sir. Kani sa lang gamitan. Ay, wala sa gamitan. Manager ko yun. Kaya pala. Kantahan po Hindi kayo na sa bumalik. lakay. Sir Ricky, baba na ako dyan. O, umpisahan mo na, ma'am. Kanta ka na dyan. Tunay bang ako lang ang lagi mong ibigin ko sa'yo'y ibigay buong puso't damdamin. Di ako makararanas na lumuha kahit minsan lang. Di magsasawa, di magbabago, di maghahanga ng pag-ibig na papalit sa puso ko. Ganyan ka sana, dahil ganyan ako, laging tapat at laging totoo. Sana'y di magwakas ang pagtitinginan natin. Araw man ay lumipas, di natin papansinin, pagkat walang ibang laman ang kapwa natin isipan. Di magsasawa, di magbabago, di maghahanap ng pag-ibig na papalit sa puso ko. Ganyan ka sana, dahil ganyan ako, laging tapat at laging totoo. Magkulang man pagka minsan, talagang kasama yan sa ating buhay. Di magsasawa, di magbabago, di maghahanap ng pag-ibig na papalit sa puso ko. Ganyan ka sana, dahil ganyan ako, laging tapat at laging totoo. Sarike, nasa na kayo? Nasa na kayo? Dumakin ako. At laging totoo. Wala na kayo. Wala na sila. Sana kayo makip na. Sariki. Teknik Foundation po kas na may binihilot. Wala na yung guys yung mga kasama ko dito. Sariki, where are you? Nasa na kayo? Ako na lang mag-isa. Andyan pa ba kayo? Bahala kayo. Bakit ikaw ang laging naaalala ko? Kahit nagbago pa. Welcome to my live.
Bakit di ko malimot ang isang tulad mo? Kahit alam ko na sa puso mo'y di ako. Sana'y naturuan ang puso ko na limutin ka. Nang ang sakit ay di na madama. Hindi pa rin malimot ang isang katulad ko. Bakit kaya di magawa kahit pilitin ko? Ay, wala na kayo. Ano nangyari? Wait lang. Baka bumaba na kayong lahat. Ang sarkit. Mag-isa na lang ako dito. Nasa na kayo, sa Ricky? Banat-banatan ko na ba ito? Mag-isa na lang ako dito. Nasa na kayo, sa Ricky? Ang lakas na tuloy ng boses. Wala pa sa Ricky. Wait lang po natin si Ricky ha. At tayo ay magkikanta muna na. Pagtsagaan nyo muna po yung boses ko mga idol. Ayan. So Ricky, asan ka na? Wala na ako. Sir Bula, nakyat ka na. Ayan. Nag-wash, habang nag-wash niya ako, kanta mo. Ha? Ayan, pagpasensya nyo na guys yung boses ko at ayan. Sisi kay Grace. Labi. Banyak yan eh. So, dito na ako. Sige. Sisi kay Chef. Nagalam siya ta. Mo'y naiiba. Mayroong bagong kislap sa iyong mata. Iniibig mo siya, yan ay hindi mo na may tatanggi. Ngunit kung sadyang siya ang mahal, ako'y hayaan mo dito sa isang tabi. Bagong makamay po itong gabi. Dito pa rin ako, kahit nasasaktan. Hindi ako magtatampo man lamang. Ganyan ang pag-ibig at pagtatangi ko sa'yo. Basta't laging naririto ako. Bakit nagagawa mo pang saktan? Gayong lagi naman kitang mahal. Tunay, pag-ibig na nilalaan para sa'yo'y sadyang walang hanggan. Iniibig mo siya, yan ay hindi mo na may tatanggi. Ngunit kung sadyang siya ang mahal, ako'y hayaan mo dito sa isang tabi. Ito pa rin ako, kahit nasasaktan. Hindi ko magtatampo lamang. Ganyan ang pag-ibig at pagtatangi ko sa'yo. Basta't laging naririto ko. Magaling ka po sa lahat. Thank you so much. Sisi kay Grace, ikaw naman. Hanap na kayo, Sisi Grace. Ano?
That's all. Ayan. Hintay lang po kay Sir Ricky yung mga walang jacket yan, guys. Ayan. Nagluluto signal po. Ay, okay lang Sir Ricky. Pa-jacket Sir Ricky kay ano, walang jacket. Iba. Jakitan mo lang si Ricky yung nasa baba. Jakitan mo lang Sir Ricky, okay lang dito ka. Kanta na si Sikoy Chip. Nawala ka na. Sisikoy, chef, kanta na. Narinig mo ba kami si Sikoy Chip? Hindi na naman niya nakakarinig si Sikoy Chip dyan. Sisikoy, Oh, good morning. busy yan. Naka-mute ka, oy, naka-mute ka. Oo daw. May Kanta ka na. Nakamute ka. Kanta na. Kung may BE tayo, ay gandang kumanta. Hindi ko kayo maririnig dito. Ito lang. Yan na. Sisikoy, kantahan nyo na dyan dalawa. Baba ka lang ng primer mo, Ginid's family, kay para matamsakan. Baba, pari po ang magbaba ng bahay or ano ba, yung mga ano nyo dyan, patamsakan. Ginid's family, kay para matamsakan. Baba, pari po ang magbaba ng bahay. Bakit ano? Nag-iiko. Iko kay si Ricky o kay si Siko nila ni. Wala man lang kayo mag cellphone lang. Wala sa akin. Ano yan? Wala sa akin. Kay Akin, Chip, akin. kay si Siko, ay kay si Ricky. Ayan, mga kaibigan, patamsak daw po sa premier. Ayan. Tapos na ako dyan. Full pack ako dyan kay ano, pinag-go to channel ko yung kanina. Ayan po, mga kaibigan. Ang basahin to? Hindi ko pa. Marunong basa. Alin dyan, sir? Ano? Jeans family, ano to? Ginid's family? fashion? Ginid's family ba yan? Ayan po, Oo. patamsak po. Ginid's family vlog. Ayan. May galap shoutout sa'yo. Patamsak. Ayan. Puntahan ko yung bahay mo. Create your own mango wrap cake with Nestle Yun. All-Purpose Cream. Wala ako pag maririnig ha. Ikaw lang ano. Si Priweng galap siya. Ay, wala pala. Sa tamsak pala yun. Ayan. Tamsak ako kay Ma'am Ginid's family. Ayan. Tamsak dikit ako sa'yo, Ma'am Ginid's. Bunso, Sige, na pamakit ka dito. Bunso, may galap shoutout. Ayan, sekarang bentuk pemakat. Nababaliw ako sa'yo, bawat dilakon sa isang sulok na lang. Ayun, Ate Buds. Wake up. Parang selamat. So Ricky, baka pwede na mag-end. Ka na. Ayun na tayo. Ayan, signal ko. Nakakuta na. Gustan mo labi ko, nauuhaw sa iyo. Nananaginip na gising, nakatulala sa akin. Nagsusumidhing damdamin, kahit halik namang akin. Nababaliw ako sa'yo, bawat hilakon ng puso ko. Sa isang sulok na lang, umiibig sa'yo.
lagi masdan mong labi nauuhaw sa iyong sinta. Nananaginip ng isip na katulala sa hangin. Susumithing damdamin kahit halik lamang akin. Nababaliw ako sa'yo bawat hilap mo ng puso ko. Isang sulok na lang iniibig sa'yo. Nananaginip ng gising nakatulala sa hangin. Susumithing damdamin kahit halik lamang akin. Nababaliw ako sa'yo bawat hilap mo ng puso ko. Sa isang sulok na lang iibig sa'yo. Sinta, iibig sa'yo. Sinta. Lakay pa narinig. Ayan, maraming salamat sa iyong magandang boses. Ayan. Wala ka narinig? Mayroon si Ricky, meron. Banat pa. Banat pa. Teka lang, mayroon makita. Ayan, si Paring Bulano. Si Elboy. Sir Bulano, may galap shout out. Mega love shoutout Pre. sa inyong lahat. Shoutout dyan sa inyo mga host. Sa pag-drive, idol. Si El Bulano. Ayan, nagkabiyahe pala si Pare. Lalap triple G-Mix, may galap shout out, idol. Lag. Ingat sa biyahe ka. Ingat sa pag-drive. Yan, kanta na po. Badjul Tagabol po. Ayan mga kaibigan, may tap-tapakan tayo. Si Ma'am Badjul Tagabol. Nasa ang nalaglag yan mga kaibigan. Ayan, nalaglag si Paring Bulan. Parking, ayan. Maraming salamat sa parking, Ma'am Marin Triple. Cotify Vlog. Hello, gandang hapon sa lahat. Ayan. Magandang hapon din sa iyo, sir. Ano? Cotify Vlog. Cutify Vlog, Cutify Vlog. Ma'am pala ito, ma'am. Baka po ng bahay mo, ma'am, para mapasok namin, para masunog. Manakawan ang bahay mo. Saan po kay Ate Bads, mga kaibigan dyan? Naka-pin po dyan. Sandali lang po at ay tamsakan muna namin to si Ate Bads. Nakatamsa na pala ako dito kay Ate Bads. Pasukin natin itong bahay mga kaibigan. Pasukin natin itong bahay ni Cutify Vlog mga kaibigan ha. Huwag naman suna sa... Kaunti ka pala yan. Kaunti ka. Ayan. Ano sa Ricky? Nakapin ba? Ayan, nagapin po yung bahay ni Cutify Vlog mga kaibigan. Pasukin na po natin. Maliit pa po. Cutify Vlog, andito ako sa bahay mo. 73 pa lang pala to. Wala pang dingding. Haligi pa lang.
So, okay na po natin yan, mga kaibigan. Sandali lang po sa walang jacket, ha. Babalikan ko pa kita, Joe Hanks TV. Dito pa ako sa bahay ni Cutie Pie Vlog. Sandali lang po, nilakitan kita. Send kita ng 5 banana, Ma'am Cutie Pie Vlog. Ayan. Nag-eco si Ricky. Ikaw ba? Naka-mute naman lahat ko dito, ah. Sir, anuhan mo na lang yung alagad ko ha, yung jacket mo. Dikit kalimbang din sa'yo, Sir Ricky. Maraming salamat. Ayan, Ate Bitsa. Ibang Bitsa. Ayan po, nakapasok na po ako sa bahay mo, Ma'am Cutie Pie Vlog. Ayan, cutie nga talaga. Cutie na yung mga ipay pa. Ayan, Sir Joe Hanks, may jacket ka na po. Saka si OFW Oman, ayan po. May mga jacket. Ay, sa'yo pala yan, oh. Ang gulis pala yan. Pangalawa, Sir Ricky. Ayan, maraming salamat, ha. Dikitan niyo po yan, nakapin mga kaibigan. Maawa naman po kayo. Dan sa nakapin po. Ayan, magdikitan po kayo dyan, ha. Baba rin po kayo ng bahay, Genids Family Vlog para mabalikan din po kayo. Elina Krabaral Bags, sa'yo rin to. Love kitad. Ayan, magbaba lang po kayo ng mga bahay dyan, mga kaibigan. Hinggan sa natin po, Elena Clarabal Vlogs. Ayan. May jacket na po kayo dyan. Ayan, magbalikan lang po kayo dyan, mga kaibigan. Nagbaba rin po ng bahay si Genids Family Vlog. Magkikita na po kayo dyan. Sa aking mga host, mga gusto nyo kumanta dyan, kanta lang kaya. Walang, Pangatlo, Sir Ricky. Ano ba? Pangatlo lang. Pangalang ayuda kay Ma'am Cutie Pie. Dikit ka rin. Ikaw ba? Ambit sa Milisatat po. Mars Channel Kalansa. Yan, maraming salamat sa Mars sa yung pa-BGB dyan. Thank you very much. Mahalin mo ako, Dana Kapin. Ayan, mahalin mo na siya. Ganda ng ano mo, ang letters. Ayan. Ang budol yan. Marimon, Milisatat po. Si Kuya Amor. Unsearchable ka no. Para may Ang iba. Oh, nag-iiko ka talaga. Ako siguro. Ikaw ba? Kasi pag nagsalita ako, nabalik. Dikit sa nakapin, sabi ni Joe Hanks. Pasawin nga natin bahay mo, Sir Joe Hanks. Ayan, bata pa to si Sir Joe Hanks. Ikaw sunod ko ipipin na Sir, standby lang muna dyan, ha. Paro G. Ang galing sa mga ng mga paro G, ha. Parang ikaw din yan, si Ricky. Paro G. Nauso rin ng paro G. Ano sunod ba? Nauso eh. Tatlong G? Nag-auso din. Dal ko, nabalik yung Galing Ang lima na yung gusto mong magpapapayat. Sumayaw na kayo ng paro G. 4 na ayuda. Sana kay Ma'am Cutie Pie. Sa lima mo? Tama na yun. Sampo na.
Tapusin ko ng 5 banana lang si O, tig-5 tayo. Lamok daw si Ricky. Nasa likod dito. Ricky, pin mo yung ayudahan pa nating baby pa. Uy, di ako nakasilent. Di na po ako nag-iwan ng baka sa iyo, Ma'am Cutie Pie Vlog. Binigyan kita ng 5 banana kami ni Sister Grace. Ayan. At ni host, Napasok na po ayan. yung bahay mo, Sir Juangs TV. Ikaw ng Norks ko ibipin yan. Tapusin na mga rito si Ma'am Cutie Pie Vlog. So, nakadikit na sila. Tapos na ba kayo kay Cutie5 Vlog, mga kaibigan? At lilipat Tapos tayo na kay po, Sir done na Johangs. kami, Sir Ricky. Ano kami Tapos ni na kaya, sige, lipat tayo kay Sir Johangs. Kasi maliit din bahay niya, mga 5, pa lang siya. Sobra 5. Ayan, mga kaibigan, punta tayo kay sa bahay ni Sir Johangs TV. Ayan, nakapin po dyan. Ayan, John Hawks. Pasukin niyo po at makikita tayo ng mga paro-paro dyan, dami. Andito po ako sa iyong paro-paro di Johawks, ano? Elena Carabalbags, Clara Balbags, pasukin ko muna bahay, ma'am. Mamaya ipipin kita, ma'am, tapos nila, ma'am, ni Sir Johangs. Paro-paro di. Ay, nakadikit na pala ako dito. Wala ko. Mas lang ko, konti. Do my glam makeup tutorial without using brush. Mag-makeup din pala ako para ay. Dito pa si Marimor, oh. Yan. Sinsa na Marimor, ha? Hindi ko nakita agad. Kita ko sa makeup mo, mama. Watch lang ako, mama. Kay Mama Elena Clarabal. Malay mo, matuto rin ako mag-makeup. Ronaldin Mix Vlog. Ayan, si Ronaldin Mix Vlog. Talaga dyan sa Ricky. Tamsak dikit ka na rin tayo. Ayan, maraming salamat, ha. Ito sa nakapin mo kay Sir Johangs Vlog. Kuya mo, mega love shot. Pasukin niyo po yung bahay ni Sir Johangs TV, mga kaibigan. Maraming paro-paro dito. Masayaw. Ayan, idol. Sa nakapin, danon isa. Idol, ayan. Pangalawang ayuda. Ayan po. Makeup niya doon. Yung mama. Parang dikit pala sa'yo sa Ricky. Dikit ko na rin sa'yo. Dubong. Salamat, ha. Sa mga dikitin nyo. Thank you. Dali, hindi pa ako si Ricky. Wait lang dito. At 580. Tapusin ko yung harang mo para dikit na dikit. Luloy ko. Ganda ng mga niya, mga luloy ko. Ma'am Tin, health and beauty tips. May gilap siya sa'yo, Ma'am Tin. Ayan, baka gusto mo mag-cut-cut, Ma'am Tin, ha. Ito ba ang mga hagdalos, Ma'am Tin? Baka gusto mo mag-cut. Yung mga April boy ba? Ayan. May hagdanan po tayo dyan, Ma'am Tin. Baka gusto mong makyat. Nagising lang, Magoy. Sige, magilamos ka muna dyan. Johangs TV, Dan, tamsakat dikit. Baka naman po, ayan. Magbalikan lang po kayo dyan, mga kaibigan, ha. Mix natin si Ricky, pang-anim siyo. Ayan, maraming salamat, ha. Sa inyong mga kaibigan ko. Thank you very much. Yung mukta pa ko, laway. Ayan. Ma'am Tin, may galap shout out. Kamusta, Marimor? Busy. Ayan, pang pito lang. Ano ko naman nakadikit sa'yo si Ricky, pang pito yun. Magmahalan po tayo, magmahalan. Mag-ibigan. Ma'am Tin, gusto ka na. Bitsay, thank you very much, Ma'am Bitsay,
na, Gracia. Kaya konti akyat ako. Ayan, akyat si Mama, no? Si Ma'am Tin, ayan. Nam ba? Nam. Tapos naman kayo kay Sir Joe Hanks, mga kaibigan. Paglipat tayo kay ano? Kay... Ha? Tining nakatin. Mama ba Sir din Joe Hanks, ako TV? pa lang sa kanya sa Ricky. Sige, ayun muna. Kay mamaya, punta tayo kay ano? Kay Kalina Clarabal Vlogs. Ano pala naman sa birthday? Yun sa birthday, ha? Sis Amor from Teen and Health Beauty Tips. Ayan. Inayudahan ko po, baka naman. Kahit isa lang. Oy, balikan mo naman kami sa main. Dikitan niyo naman kami sa Babae niyo rin bahay niyo para mabalikan din kayo. Ano ba bahay niyo, Smith? Ayun, pinapansakan ko na yung sa akin sa Rikay. Sige na, ako na mababa. Ayuda, nag-aayuda pa ako. Yan po mga kaibigan, yan po yung mga nag-ayuda sa inyo. Si Ma'am Grace Channel po. Shout at Mumbai. Coming live. Why my ship. Bakit hindi ka si Ricky kumakanta? Yan po mga kaibigan, yung mga ano? Kanta na si Koy. Nag-aayuda pa ako. Ayuda pa. Maya. Ayuda muna tayo. Banatan mo si Koy. Ikaw muna, Marimar, kanta. Yan po mga kaibigan, tikitan niyo po yan yung mga ano yung nag-ano sa inyo, mag-ayuda sa inyo mga kaibigan. Si Ma'am Lali Camino, saka si Ma'am Grace. Ayan po, yung bahay nila. Nag-aayuda kasi si Koy Grace. Ay, nakita lang po kayo mga kaibigan dyan. Ang mahalan lang po. Pang-apat na ayuda ko sa iyo, Sir Joe. Ariel Vlog, ayan. Si Ariel Vlog, mga kaibigan. Ayan, marami nag-ayuda sa inyo dyan, mga kaibigan. May Hindi ko yung Melanie, so nag-washing ako si Koy na yun sa likod ko. Maring Pia, may shout out. Nagwa-washing ako. Mag-i-end na ba ako? Tapos ako mag-inis sa baba. Ayan, magdikita lang po kayo dyan. Magpalitan lang po kayo ng dikit dyan, mga kaibigan. Maring Lovely Rage, baka gusto mong mangdikit dyan. Magdagdagan yung ano mo. Yung saging mo. Kala mo relax yung buhay ko, nag-washing ako. Ingat-ingat lang po kayo, baka maano kayo ng mga amo nyo Wala dito yung amo ko. May pasok sa Ricky, kaya nakakapag-lewal-wal. Walang ano man po, Sir Johanks po. Ano po dyan? Alas 2 ang dating nun. Ayan, pang-apat na ayuda na malapit na matapos. Pang-5. Dan sa nakapin, ayan si Chief of the BBSO. Baba rin kayo ng mga bahay dyan para dikitan din po kayo, mga kaibigan. Para mabalikan din po kayo, ayan. Magbalikan lang po kayo dyan. Kakapagod na, uwi na tayo ng Philippines. Uwi na tayo. Namimiss mo lang si pare Ha? Namimiss. Ano pare? Namimiss mo lang si pare Pang-limang ayuda, mga idol. Pagod na kaya, ano kang Pagod na nga.
Dito muna ako hanggat di ako dala ng pera ng marami. Hanggang. Ayan mga kaibigan ha, maglablaban lang po kayo dyan. Ayan si Sir Ariel po, nangabot po ng bahay. Views lang ako sa'yo pre ha, kasi magdadikit naman tayo na yun. Sinigang na baboy, lutong pang bahay, ayan. Makipag-lablaban lang po kayo dyan mga kaibigan. Ayun no, si Ma'am Anwar ulit. Baka gusto mong kumatkat? Kanta ka, Ma'am Anwar? Nabanggit na nakita. Tamsak dikit sa Ricky. Ayan po, mga kaibigan. Ayan, maraming salamat sa inyong mga suporta mga kaibigan ha. Sa isa't isa. Magsuportahan po tayo kasi hindi tayo mga sikat ha. Hindi ako makapag-isip ng nakapin. Hindi sikat pero magdidikit ng Sa Ricky, dana ako sa nakapin, 5. Ayun, dana sa nakapin daw. Saan na ba yung kanina nandiyan ka ba ba, Mama, ano to? Sa Ricky, dana ako. Claribel ba yun? Clarabal? Nakadikit ha kasi busy ako. Sige lang, okay lang. Isang sakong pira parang Ricky. Isang sakong pira. Isang sakong realin pare. Pamahagi naman na yan. At nang makauwi na sa Pilipinas. Anywar inip. Kanta na mo. Thank you very much, Mama, sa pagkanta. Ay, sir, bungalan. Ayuda muna kami, Mama Anwar. Ayuda pa sa isa. Mahal, saan ka nang galing kagabi? Sa Ricky sa akin yan. Ang ganda ng mga Dikit ko na sa'yo, di pa yung dikit sa'yo. Sa pinanood din. Saan si kanina si... Ano ba yan? Ayan. Para siguro to si Ma'am Elena Clarabal Vlogs. Saan na ba yan si Ma'am Elena? Para siguro siya. Si ano na lang natin bigyan si Sir Ariel. Iyan na natin. Ayan mga kaibigan, baka hindi pa kayo dikit dyan kay Sir Ariel mga kaibigan. Ayan. Pin mo sa Ricky. Luluto siya ng sinigang na baboy. Maraming salamat sa inyong mga suporta. Mama ni Ward, thank you ha. Magano ka mamaya, magpaano ka dyan para may bingo tayo mamaya. Vlog so, tayo may bingo mamaya, Mama ni Ward. Dikit nyo po, legit. Po, maraming salamat. Maraming salamat, Mama ni Ward. Thank you po. Sana ang dinikit nyo po legit kasi min ang dinikit po. Maraming salamat. May min po at saka yung iba yung alaga. Pero may mga po yan, mga video po yan sila. Yung Bajol, mami na ako magtamtak. Walang anuman po, Sir Ariel Vlog. At thank you rin po sa inyong pagpasok sa aking live. Thank you. Min po yung dinikit ko sa iyo, ma'am. Wala akong alaga, min lang dinikit ko sa iyo. Pakpak daan pakpak. Tamsak Atibads from Chief of the Beach, ayan. $7 million. Thank you very much po sa inyong support. Thank you talaga. Teenage Family Vlog, maraming salamat sa iyong pagpunta sa aking live. Maraming salamat po, bagong kaibigan. Sir Ariel Vlog pang ayuda. Ano na ba tayong padikitan mga kaibigan? Panoodin ko ng 2 minutes para dikit na Ayan, dikit. maraming salamat Ma'am Anwar Onip sa iyong pakikipagdikitan. Pakikipagkaibigan sa ating mga mahal na kapatid. Wala ka naman host, ay iyan. Magsuportahan lang po tayo para lahat tayo ay umangat ha. Sarap naman to sinigang na baboy, lutong pangbahay Ariel Vlog. Sarap na?
Sana all. Kailan kaya tayo makatikim niyan? Nalalaway na ako si Rick. Pero pag umuwi ako, hindi yan Basta, una-una kong baboy. tikman. Alam ko na yung titikman mo sa Ricky. Si Amor. Di ba? Alam na yun. Hindi ako nalalawayan, iba yung nalalawayan ko. Nalalaway ako sa baboy na to. Ayan, si Ricky. Si Ricky. Pangunang dikit sa'yo, Sir Ariel. Pangalawang dikit. Salamat sa mga host sa pag-ayuda. Ayan, ayudahan po niya si Ariel. Miss na miss ko na yung baboy eh. Baboy na pagkaluto. Pangalawang ayuda na Sir Ariel. Pang 89.90. Pang 90 sa'yo. Pang 290 sa'yo. Pangalawang ayuda. Tamsak dikit ako sa'yo. Hello. Ano din ta ng 2 minutes hanggang 3 minutes. Para dikit na dikit ang aking alaga. Ariel Vlog, dan nating dikit. Ayan, magdikitan lang po talaga. Magdikitan lang po kayo dyan. Para lahat tayo yung magkadikitan na. Magdikitan lang po kayo dyan. Kay kanta tayo ng sintonado. Any more than thumbs up at dikit na maraming salamat. Ayan. Sarap naman mag-anon to sinigang na baboy. Ayan. Ginigisa pa niya. Kanta tayo ng malukot ba? Thank you, team. Dito na kayo magbiganan, di ako para magbiganan. Minsan naaalala kita kahit ngayon mayroong nagmamahal na iba. Di mais kung damdamin nagbabalik at para ba nayan ka pa sa aking tabi. Muling nadarama ang yakap mo, natitikma muli ang halik mo. Naririnig, sinusumpa ko ay mahal mo. Minsan-minsan ang alaala mo'y nagbabalik at aaminin ko hanggang ngayon ika'y iibig. Hinihiling ko na kahit nasaan ka man, isipin mo ako kahit minsan lang. Sana maisip mo ako kahit araw-araw Kung ayuda, Sir Ariel. Minsan, tinitigan
larawan mo. Unti-unti bumabata ang luha ko. Nagsisihan lahat ng aking pagkukulang. Kaya ikaw na sa akin ay lumisan. Kahit ngayon mayroon akong iba, kahit sinasabi mahal ko siya, puso ko ikaw pa rin ang mahal ko. Minsan ang alaala mo'y nagbabalik, at aminin ko hanggang ngayon ika'y iniibig. Hinihiling ko na kahit nasaan ka man ngayon, isipin mo ako kahit minsan. Agoy-agoy na busy ako, pasensya lang. Namali kasi amo ko, naghakot pa kami. Wala pong problema. Wala na ba nakapin? Si Sir Ariel Vlog nakapin po, mga kaibigan. Punta niyo po yan. Ayun, paminsan-minsan daw sabi Rick, huwag minsan-minsan. Sapat ko na. Ayan po si Ma'am Aniwer po, mga kaibigan. Pasukin niyo rin po yung bahay niyan. Oo, doon sila nagayan ng mga tubig. Nag-feedback. Dapat pa rin, Rick, huwag lang patikan po. Bajul, akit na dito Ma'am Bajul. Sisi kay Triple, ano na, kumusta naman? 11 million siya po. Nanahimik sila, di ba, Pawin Rick? Ano nung Sisi kay Triple ay saya nila, ano nag-post? Ano Inday am? Sabi bakit ko kantahin ika at si Iko. Soko man mabajul, taga Bohol, soko ha. Bakit na suko? Hindi yan magsuko. Oy. Tawagan lang ako. ako. Yan, ano? Suko yan. Tawa-tawa lang po yan. Sana all may tatawagan paring Rick ba? Ting, bigla siya to. Ting. Hello, may meeting. May galang siya. Ha? Sana all may tatawagan. Si Chef daw bababa. Wala na eh. Bye-bye, sigurado. Others giving birth to a little son, crying in the rain of falling down. Father who is young, but he not wise. You see the fire inside his eyes.
hold me, cover my side. This is no paradise. Don't you me, evil side of the world. How many hours and how many days? Love is just slipping away. How many seasons and how many years with you? How many centuries and how many lives with you? Here's the thing. People selling flowers in the dark, going up, holding their backs on a world that wrong. Telling me around, I guess I found some wheels. You see them running down the naked fields. Hold me, cover my side. This is no paradise. Don't you be the evil side of the world. How many hours and how many days? Love is just slipping away. How many seasons and how many years with you? How many centuries and how many lives with you? Nilai po sa inyo lahat yan, sa mga nakabigil dyan. Amin later, ayan, maraming salamat po. Matinig, bigyan mo na. How many hours and how many days? Love is just slipping away. How many seasons and how many years with you? How many centuries and how many lives with you? Maraming salamat po sa inyo lahat, mga kaibigan, sa inyong walang sawang suporta sa aking live. Thank you po very much. Kating Rick, bigyan mo hagdan si Ahim. Sina? Si Ahim mo. Busy daw siya, busy. Ano mga kaibigan, sa gusto pong mag-cut-cut yan, cut-cut yung jacket. Bagong gawa lang po yan, mainit pa. Ano letter, ayan, new 205 million. Ayan, mga kaibigan, pasukin na po natin bahay niya. Annulator, my friend, how are you? Thank you for Pinos. Welcome, sir, Annulator. Thank you for coming. Jinchan Harang, ayan. Maraming salamat sa inyong mga parang harang dyan, mga kaibigan.
sun is in your eyes. I don't wanna say goodbye to you. Pasok sa nakapin. Sabi staying illusion. I should try to forget. There is something left in my head. You're the one who's in love. Now you're the one who made it stand. I'm the one who's feeling lost right now. Now you want me to forget every little thing you say is sweet. There is something left in my head. I won't forget the way you're kissing, the feeling so strong, where the last me for so long. But I'm not the man your heart is missing. That's why I do you. You were never satisfied, no matter how I try. Now you wanna say goodbye to me. Love is gonna be an illusion, and you try to forget, but there is something left in my head. I won't forget the way you're kissing, feeling so strong. You're lasting for so long, but I'm not the man your heart is missing. That's why I know you. Sitting there all alone in the middle of nowhere, don't know which way to go. Wait lang sa ay. There ain't so much to see now between us. There ain't so much for you. There ain't so much for me anymore. Therefore, before shut up. This may channel to are you vlog? I won't forget the way you kissing, a feeling so strong that I lasted for so long. But I'm not the man your heart is missing. But that's why I know you. That's why you know me. I know you. Ayan po, maraming salamat po mga kaibigan. Premier ni si Kuy Bitsay. Ba't hindi nilagay dito? Nakalagay ba dito? Hindi naman. Ay mga kaibigan, thank you very much po sa inyong lahat mga kaibigan na sa inyo. Ayan po mga kaibigan, punta po tayo sa nakapin po mga kaibigan. Ante ka lang ha. At po mga kaibigan sa nakapin po, may ano po yan. Premier po ng aming kaibigan na si Ma'am Bitsay. Support po mga kaibigan sa pray po yan mga kaibigan sa kanyang kamatis. May kamatis po siya, kamatis. Puro ng kamatis, may bunga.
Nadikitan ko na pala sa games mo. Ayan. Nadikitan na po kayo mga kaibigan ha. Kapit tayo mag-end mga kaibigan. Ikaw next, Marimar. Muni ka na ba? Marimar, na muni ka na? Marimar. Nag-apply ka na, Marimar? Wala yata siya, si host. Ayan. Ano po kami sa pinaka-pin po dyan mga kaibigan sa premier po ni Ma'am Bitsay. Bitsay 8 channel po yan mga kaibigan. Baka gusto niyo pong pumunta doon. Ligo na. Time to ligo na. So next kay maganda ako. Ma'am Grace, mag-live ka? Kawang ngayon na mag-live kayo. Mag-in na ako. Nabihag ako lahat ng Mag-live ka ba, Ma'am Grace? Ayun sila. Time is done. Mag-live ka, Ma'am Grace? Mamaya? Oo, ngayon. Ano daw yun si Ricky? Mag-live ka? Mag-in na ako. Gabi pa, uy. Sino mag-live ngayon? Mag-in ako. Parang si Sikoy Mutchis yata yung nagsabing mag-live. Mag-ano siya? Mag-in ako. Prepare. Alas 6 yata yun mag-silent. Gabi pa ako si Ricky. Sige, mag-in na ako. Sinong papalit sa akin? Ilang oras ka na ba? Ay, no. Isang oras kalahati na. Tama na yun. Isang oras. Ayaw na lang idalaw. Pagod na ako. Pagod. Parang may ginagawa eh. Pagod. Nakakaatamad na kayang mag-ano ngayon si Ricky, no? Yan tayo pag Budlay na. pag hindi ka pa muna eh. Sige ka na. Budlay na. Budlay na. Ma'am Ronaika, may shout out sa iyo. Ma'am Ronaika, kung kaibigan na gwapa. Ma'am Ronaika din, may love shout out lang. Sabi mo, makatkat ka. Kat na. Ayan o, para sa iyo itong hagdanan na. Kapon, naghanap ka ng hagdanan ngayon, may hagdanan na. Ayan, Ma'am Ronaika na gwapa, ayan. May hagdan tayo dyan. Sabi mo kapon, di ba, hagdanan? Silip lang ko, busy pa.
sige, ingat kayo dyan sa inyong mga work, mga kaibigan na. Ingat kayo dyan. Sir Ricky, nagsampay ako. Sige. Ingat kayo sa inyong mga trabaho. Baka maano kayo ng mga amo nyo. Tawag yun. Maraming salamat Sir Ariel Vlog sa iyong support sa aking live ngayon. Maraming salamat talaga. Sa hindi pa po nakadikit dyan kay Sir Ariel Vlog, mga kaibigan, please naman po. Ayan po yung kanyang bio. Mrs. Olds and Bay. Ayan. Ingat po dyan, Ma'am Ronaika, sa iyong work. Ingat po dyan. Ayan. Thank you. At sa yan. Ingat kayo sa inyong mga ginagawa dyan. Sa mga naka-BGB dyan, maraming salamat po sa inyo. Lamok. Ayan, si Marimor makiat ulit. Pinakausap ko to si Marimor kaya hindi ako sinagot eh. Ano na? Hindi pa rin hindi pa ako nag-apply ka na, Marimor? Hindi pa. Bakit ano pa ginagawa mo? Mag-apply ka na. Hindi, binabago ko pa nga yung ko, yung mga thumbnail kasi dapat ganun ba thumbnail? Yun paring Rick? Minsan kasi magpares-parehas, magreklamo si Lolo na sa thumbnail. Oo, ako pa kasi pare-pareho uniform yun siya. Pare-parehas man din sa akin noon nung nagsa-silent ako, wala man. Depende. Minsan kasi nag-ano sa thumbnail eh. Pinagpuyatan ko nga kagabi, tapos tanggalan mo na lang ng thumbnail. Mayo pa, tanggalan mo na lang thumbnail. Mukha mo na lang ilagay mo. Kaya nga yung iba nilagyan ko ng mga thumbnail, nag-edit-edit ako kagabi, ng oras na ako natulog, tapos kami ng pag-isip ko, yun na naman ginawa ko. Tapos kanina sabi ko, ang pagod din, nilagay ko na yung mga picture. Okay lang yun kaysa maan. Pero hindi pa tapos, meron pang Ayun si Ma'am Tin. Ayan, si Ma'am Tin. Salamat, Ma'am Tin. Ano ba kasi ko eh? Good mo ba? Sa English. Di na ako mag-end. Yehe. Ano, bakit mag-end ka sa Rick? Ayan. Maraming salamat sa pagbalik niyo, mga kaibigan. Maraming salamat sa inyong pagbalik sa aking Ganda ng boses si Ma'am Tin kagabi. Magaling ang kumanta si Ma'am Tin. Oo, ang galing kumanta. Akit naman my idol, Ma'am Tin. Galing naman talaga si Ma'am Tin kumanta. Kagabi ko pala. April girl. Kagabi mo lang narinig siya kumanta? Oo, gabi nagkantay ako din. Hindi ko makanta yan si Ma'am Tin. Akit pa nga yan si Ma'am Tin ngayon eh. Ayan ang Ma'am Tin na hagdanan ako nakapin. Ma'am Tin, akit na po, kanta mo kami isa lang. Yung Diba playlist. Ma'am Tin, kagabi ka lang niya narinig, o diba? Nandun din ako kay Ma'am Tin kagabi, hindi na ako kasi busy ako. May inaayos. Visit. Alam mo dati, iba-iba yun. Wala yung iba, yung walang thumbnail, yung iba. Yung kung ano lang yung nasa video, minsan yung lumalabas. Binago ko lahat yun. Ginawa ko ng uniform. Pala, mali rin. Ganun pala yun. Mamay, maya na hena. Darling ko, may galang shout out akyat na dito. Namimiss ka na yan. Sino next? Kaya maganda ako, mga kaibigan. Yung ano ko, yung album. Album. Ikaw, Mamila, ni mag-live ka?
Ginawa kong album. Ha? Puro Anong oras na? Live ka? 12, 1, 2. Abuti na ako ni Amo sa Ricky. Ha? 11. 12 na, 1, 2. Ay, madating na yung amo ko. Mamaya na lang ako sa Ricky. Sisikoy mo cheese ngayon, alas 6 daw. Alas 6 Mamaya pa, na lang anong ako oras pa pagpatulog. Gabi na lang ako. Mag-silent na lang ako. Nagpas na ako sa oras. Bago ako mag-live si Magla-live kasi si Kuya Grace. 9. Alas 8 dito. Maraming salamat Ting sa yung support. Thank you. Mag-silent na Wala lang ka ako. pang dalawa. Ako mag-ilin. Huwag ka na mamaya maano pa ni Lolo eh. Dapat nag-apply ka na eh. Wag na sisikoy, okay? Di pa ako nag Mamaya masabi ni Lolo, sobra-sobra na to ah. Baka Hindi ka bawal. tatanggapin. Overqualified ka. Qualified. Kaya lang, ayos ko pa nga bago sa mag-apply para ayun. Mega Jello, Miguel shout out. Mega Jello. Jello! Silent pala ako mamaya gabi. Shout out. Ang Jello. Si Rans pala, ibin mo Maraming si salamat sa Rans. pagbisita. Team One Love, CC Heart, thank you so much. Hindi na available dyan. Nag-live na kayo maganda ako. Wala ka pa naman 2 hours sa Ricky. Ano ka ba? Ha? Wala ka pang 2 hours. Ano ka ba? Pambira ka mag-live. Maraming salamat parang Victor ah. Lubos-lubosin mo na yan. Hanggat wala pang nag-open. Tama na yan. Alas 5 daw si Mama Kitty. Para makapahinga na kayo. Awagay, napagod pala si Ricky pag Hindi na kami napapagod eh. Pahinga kayo yaw-yaw. Punta ako dun sa baba. Nasaan na ba yung ano? Wala na. Kalimutan ko. Nakatambay lang ako, Sir Ricky. Sir B, salamat. Last na lang, magtitiklop na lang ako, tapos kakain. Tapos na ang trabaho nila. Amo ko, kala ko hindi pumasok. Kasi sabi kagabi wala daw pasok. Pala yung mga bata. May bisita kami kagabi. Sino taga-dita dyan? Sino taga-dita sa inyo? Wala. Ako pa rin. Wala ko sa Jida? Kanta na pa rin, Rick. Ang ganda ko. Salamat na. Maraming salamat ha. Dalawang oras na. Best mega love shout out. Best gusto ko. Kanta ka muna Marimor ni. Ano ka na mag-end sa Ricky? Ano? Di pa nga kami nakaka... Kinakati itong mag-end si Sir Ricky ba? Bumaba ako ni Sir Ricky, kami nang bahala dito, baba. Kami na lang dito. Sige na, tayo na lang. Pababain na lang si boss. Umakit ka na lang pag gusto na namin ipa-end. Hanggang na sisikoy nila ni, tirahin na natin. Wala na si boss. Maraming salamat. Baba na ako. Bye-bye. Ingat. Si paring Ras, pasok na. Pasok. Kanta pa nga daw. Sige, Amor, kanta na muna. Wala nga akong isang cellphone. Mga budol talaga tayong nasa taas nga hindi makakanta kasi walang cellphone.
Buto. Nasaan isang cellphone mo? Ay, naka-play pala kay ano. Nakakalang, hindi ko puputulin. Naka-play pala dun kay Idol Ram. Porbida daw, porbida. May kanta bang nasaan ka? Kailangan kita? Kanta na, ito nasasakay nila niya. Ano yung... Ano-ano ka dyan. Oy, wag na kayo kumanta, magkwentuhan na lang tayo. Ayan, so, Angel, kumusta ka? Magkwentuhan tayo at magtitiklop ako. Yung mga magko-comment dyan ng ano, Angel, taga saan ka? Uy, agad, bagal mag-reply eh. Tagal mo tuyo ng buhok ko. Ako nga, basa pa rin yung buhok ko, ginagay. Putulan ko na nga ito. Ang hirap ng mahaba tuloy. Naku, nagbubulbul sa ilalim. Kaya nga. Ano nabubol-bol? Bakit nagbubuhol-buhol? Ang buhok kasi Ricky ha. Bakit ako gaganyan sa buhok ko, hindi sa buhol-buhol? Charot. Yung buhok ko naman di pa nagbubuhol-buhol. Kasi si Gracia. Uy, kasi si Gracia hindi niya naririnig kasi si Gracia. Ulit salot. Paano kulot? Hindi yung kulot buhok mo, uy. Yun sa akin kasi si Oh, paano maging kulot yung buhok ko? Hindi yan kulot. Kumulot lang yan kasi iniikot ko yan pag ano. Nag-abot ito sa survey kita. Andyan pala si ano eh. Sisigil Eh, ano ba yun? dahil niya ko ano na, kumusta ka naman kapon, iiyak ka na, walang hagda na. Ngayon, nandito na hagdan. Bakit? Paakit mo si... Ricky, akala ko may bababa ka na. Ha? Dito na lang kami. Hindi na daw kasi. Maraming salamat sa inyo mga kos ha, pag-akyat. Baba na ako. Andito na kayo. Buti naman nung makiyat. Bye-bye. Sir Ricky, dito na lang kami. Dito kami dito aalis. Sir Bolano, bigla lang shout out. Your vlog, bigla lang shout out. Oy, si Sir Ariel hindi nasagot dun sa kinasa. Ayun, sagot dito, Sir Ariel. Hindi pa yan dikit siguro sa akin. Sino? Sir Ariel, dikitan mo naman ako na daan kita ng pito. Dikit na ako dun kay Sir Ariel, min. Yung main ko, dikit na rin sa'yo. Tingnan ko. Lahat, ay ako, lahat na. Pang-ayuda pa ako sa'yo. Gala-gala ka lang. Kasi, ano. Grabe, uminokbang ako ng madami. Rudtuan. Ako sisi ko, may lanik 40. Rudtuan, ano na ako, 313. Hindi niyo pinuntahan si Angkat. Kanina pa Ang tayo bahay ba? mo. Ang bahay mo daw. Ibaba ako, wait lang. 790 na yun bago ko natulog kagabi eh. Ngayon, balik sa Saan ano. bahay, host? Ayun, bahay niyo daw. Ayun ang Balik sa bahay. 720. Wait lang. Na-stress ka Tapos naman sabihin dyan. niya, ako dyan. Parang na-stress yan. Ano daw yun? Mag-order na yung bagong sahod dyan. Kay Eric. Order na. Makdo. Or, ano, KFC. Miss Wing, shout out. Hoy, Bodol. Shout out. Pare, bulan na shout out pre. Ingat sa pagbibiyan pag maniya pre ha. Ma'am Nurse Bill, shout out. Kung ano ako'y tanggap na. Kakanta lang. Kanta na, kanta. Yan si Chip, Ayun, nababala umabol ko pa. ng barlay. Sikoy, chef. Kanta na si Sikoy. Nandyan si Sino ba Sikoy. sumahag ngayon sa YT? Nandiyan na si Chef, nandiyan na si Si Sikoy, chef. Kanta na. Tamsak harang, tambay lang, bis.
Ini isang comment na lang. Tagal naman ng oras. Nainip na si Sariki. May lakad siguro po. Ayan, Ma'am Jinjan. Kantahan mo na nga, Ma'am Jinjan yan si Sariki. Nakapapunta na yata sa Pinjet. Hindi ko Teya, may galab shoutout si Pabiji-biji na lang ako sa inyo ba? Lagi na jamming. DC. Baka ng panty underwear ni Madam. Kinsita. Ma'am Melanie Camino, nagtamsak na nagbakas. Sino yung Sabi ni sisipon? Arya. Ayan, Sabi ni salamat. Salamat, Sir Ariel. Inanong kita. Kung may boyfriend ka, ay kung may girlfriend ka pala. Ang sabi mo, iwalay na. Ako naman, tuwang-tuwa. Ang tanga, naniwala. Kumpos. Ano? May ganta bang ganun? Maraming salamat sa lahat ng sa akin live. Ingat po kayo. Diba? Siya ano, paring Rick, igawin mo siyang Kaya ako tinaksip-sip. Ma'am Tin, nakita ka naman dito ng Tin. Mag-in na ako. Wag na. Kawawa naman siya. Kimain siya. Kanta si Kuya Amor, Sir Ricky. Nagmamakawa si paring Rick na main babal siya. Yung mga host, yung ba na bahay, di ba na bahay? Ano yun? Yung mga co-host? Kunting minuto na lang paring Rick, isakto mo na rin. Kumanta ka na nga dyan si Kuya Amor at may... Ikaw na. Si Kuya Grace. Banatan nyo na. Kumanta. Ano daw yun susunod nila, no? Kantahan mo na daw dyan at si Sir Ricky ay naiinip na napapakita. Kausap ko pa anak ko si Abot kamay na kita. Manat na si Ricky, kumanta ka na. Lagi na kong nagdarasal. Ayaw ni paring kumanta. Wala siya sa mood kumanta. Papa-end na si Ricky. Tayo. What cheese do you recommend? Fricoidum, of course. Always down for Frico. Tapos kang ginagawa. Si Chip, nalalaglag ka naman, Chip. Hindi kita maano, Chip. Nalalaglag ka lagi. Hindi ka masalon sa Ricky.
Huwag mong pansinin ang naninira sa'yo. Parang nag-iikot. Nagawa ko. Ano? Ano guys? Meron pa? Parang meron pa. Iko. Nag-i-echo dito sa Ricky. Nag-i-echo nga ako. Nagbabanat ako ng kanta, nakamute pala ako. Ay, adik ne. Adik talaga. Kaya pala, ang lakas eh. Sensory, kala ko, naririnig niyo ako. Sniper. Banat, one more. Malapit ka na sa Ricky. Iba na rin. Nag-iikot. Sayang lang na sandali nilipas ko. Aron ka na, bakit ba humanap ng iba? Ngayon, ikaw ang pinapangarap. Hinayaan ko ang lahat. Bakit ba pagsisisi laging nasa huli? Lumipas, di na maaring balikan. Sayang, bakit ako nag-aalangan pa? Tuloy ngayon umuha at nang nihinayang kung maibabalik lang dating ikot na pagkaingatan ko. Bakit naririnig ko yung Ano narinig mo? boses ko naririnig ko. Doble-doble. Baka ako nag-i-echo siguro ako. Ako siguro sa Ricky. Feeling mo. Naririnig ko. Sige. Mga kaibigan. Kabanat na, si Ricky. Ah.
Sige, kanta tayo isa. Hala, wala na pala to. Bluetooth mode. Pinatay ko na yung ano ko, pinandar ko pa. Connected. Last song. Disconnected. Buang. Ano na yan? Malapit na po. Malapit na. Nasaan ka na si Sikoy Milan? Eh, ano na? Kumusta naman siya? Forever. Ay, mahal. Dami ni Chip Forever. Sir Ariel, taga saan ka? Siguro nakabila. Kanina naman ng tanong ba? Hindi yan sabi. Ay, darling ko, busy ka na. Wala nang makausap. Sisikoy Triple, ano na, kumusta naman dyan? Kaya nito ni Sisikoy Triple, yung darling niya. Ay, sano. Sisikoy Tia, ano na, kumusta ka naman? Lahat sila kinakausap ko. Pero reply nila yung diba? Taga-Aklan po, dito po ako sa Palawan. Ma'am Amor, basahin mo yung comment ko sa parang Buholano. Ay, nasa Buholano. Sanitizer, wash hand naman. Ma'am Amor, sino? Aklan ka to, ako kapis ko sa Bro Ariel. Amor, sino kasama mo? Dito ulit sa kalam niya. Ulo lang, malakas niya. Uy, walang ulo dito. Di nga ako nakakakain dito ng ulo. Kasi manok dito, wala namang ulo. Wala naman, di naman bumibili isda. Walang ulo na natitikman. Ibang na sa ulo. Sa buho lang mo. Ulo ng ano? Hindi na nga ako nakakain ng ulo. Mga ulo, hindi naman nabili ng isda. Wala rin naman hipon. Manok lang talaga dito. Wala naman yung ulo. Tapos yung itlog, wala din naman yung ulo. Itlog lang malakas. Ay, yarbol. Maglasong tayo para matapos. Si ano, si Kumilan eh. Uwi yun natin. Dito ngayon, Palawan na siya. Anong work ko din sa iyo? Maganda kasama mo sa video. Magaganda. Ah, yung magandang kasama ko sa video. Sino yun? Hello, shout out. Ayan na on, yan si darling ko kakanta niya mag-i-end na daw si Parang Rick ha. Hanggang sa ngayon ikaw lamang. Lah. Ito na ito. And maraming salamat mga kaibigan sa inyong pasok sa aking live. May kakanta pa. Thank you very much sa aking mga co-host, mga makyat. Maraming salamat. Ma'am Marian, shout out po. Mag-end ka na? Oo, mag-end na ako. Kaya 2 oras na ako. Ay. Maglagay-lagay pa ng kanta ka ba? Puro ulo lang. Pag kumanta ka, kanta ka muna.
Oh, paring Rick, ngayon na. 2 oras na. Ma'am Marian, Kanta pa please, siguro. may galang chat. Marcia, Kanta pa may siguro eh. galang chat. Ma'am Marian, maraming salamat sa pagpasok, ma'am. Thank you. Kanta ka ba ba, Erm? Sige, kanta ko isa. Ingay ah. Sige, para mag-end tayo. Wait lang, pili ako. Na. Ano bang pili na tayo? Banat, hi, babe, Teng! Wala space sa tiyak, babe. Shout out po sa lahat. Hey, guwapa, shout out. Darling. Ating laging kapiling at kasama-sama. Bawat saglit ay tunay na kaisiyan. Di ko naisip na magbabago sa akin. Akala ko'y di na magwawalay pa. Bakit ba ako ay iniwan? Ano bang pagkakamali? Sana ay sabihin sa akin ang malaman ko ang sanhi. I'll keep on loving you kasadyang di ako ang sigaw at tibok ng puso mo. Mabuti at nalaman ko na ako'y di mo gusto. Huwag kang mag-alala kasadyang di ako lahat na pinapangarap mo. Wala nang pag-ibig, pabayaan mo na lamang. Sasaktan man ang puso't damdamin. Ipis ako pagkat naisan. Marahil ay hindi ako para sa'yo. Miss Wing, shout out. Basta't isipin mong ako ay narito. Bakit ba ako ay iniwan? Ano bang pagkakamali? Sana ay sabihin sa akin, malaman ko ang sanhi. I'll keep on loving you kasadyang di ako ang sigaw at tibok ng puso mo. Mabuti at nalaman ko na ako'y di mo gusto.
Kung mag-alala kung sadyang di ako lahat ng pinapangarap mo. Kung wala nang pag-ibig, pabayaan mo naman. Triple G, shout out po to Mars, yo! Buwa sila mga ungas. At kung narinig ka sadyang di ako ang sigaw at tibok ang puso mo. Mabuti at malaman ka na ako'y di mo gusto. Huwag kang mag-alala kung sadyang di ako ang lahat ng pinapangarap mo. Kung wala ng pag-ibig, pabayaan mo. At lariyo kung sadyang di ako ang sigaw at tibok ng puso mo. Mabuti at malaman ko na ako'y di mo gusto. Huwag kang mag-alala kung sadyang di ako ang lahat ng pinapangarap mo. Kung wala ng pag-ibig, pabayaan mo na lamang. Yan. Ang bot sa imo. Nga man na ang bot. Bungol ko karon. Tunga gali ka mo support karon tingnan. Oh, tunga. Practice to dribble. Sir Tom, thanks for coming, sir. Kanta kay Piket Matakaw. Sige. Complete keeps you on Nag-end naman si host. Tamsak dan host. Yan. Thank you sa inyong patamsak yan, guys. Mars, utod ko. Siting sa biyak din dyan. Ikaw sa... Oo, sa tunga siya. Love you ko, host. Sino daw? Love you, vlogger. Ano kaya itong kanta na ito? Hindi ko alam. Yun lang. Host, kaka-in love daw. Siya na all in love. Senior Pulubi Vlogger. Parang di ko yata kaya pag sa buhay ko'y wala ka. Ani ng pag-ibig, ang puso ay nag-iisa. Sinong aking tatawagin? Sinong aking hanapin? Sino ang magpupuno sa aking paglalambing? Bakit ka pa nakita? Bakit ka nakilala? Kung ang puso ko ay iiwan mo lang at sasaktan, kung siya'y higit sa akin, naroon man ang
pagdaramdam ito ay aking kakayanin. Adlo ka, Beb. Parang di ko yata kaya pag sa buhay ko'y wala ka. Amin ang pag-ibig, ang puso ay nag-iisa. Sinong aking tatawagin? Sinong aking hahanapin? Sino ang magpupuno sa aking paglalambing? Bakit ka pa nakita? Bakit ka nakilala? Kung ang puso ko ay iiwan mo lang at sasaktan. Kung siya'y higit sa akin, naroon man ang pagdaramdam ito ay aking kakayanin. Kung siya'y higit sa akin, naroon man ang pagdaramdam nito ay aking kakayanin. Bakit ka pa nakita? Bakit ka nakilala? Kung ang puso ko ay iiwan mo lang at sasaktan. Kung siya'y higit sa akin, naroon man ang pagdaramdam ito ay aking kakayanin. Bakit ka pa nakita? Bakit pa nakilala? Kung ang puso ko ay iiwan mo lang at sasaktan. Kung siya'y higit sa akin, naroon man ang pagdaramdam ito ay aking kakayanin. Ay aking kakayanin. Ano daw? Pasilaw daw ko, host. Ano daw? Pastilay daw ko, host. Request sa baba kung pwede. Ayoko. Sorry po. Naiya ako. Punta ka na lang sa bahay ko para makita mo po. Bakit ba? Ano ba yan? Hindi man ko ano ay? Karaoke ko ah. Ayun na lang. Bakit ba? Bakit tayo nakikita? Gusto ko ay makabahan. Pag nasalayan ko iyong ganda, gusto ko ay makabansa. Kapag ika'y katabi, ako'y di mapatingin. Walang ibang lumipas, di ikaw lagi. Sinubukan ko
kalimutan. Di ko makakayanan pagkat ikaw ang laman puso ko't isipan sa araw at gabi. Ikaw ang dahilan, hindi ako makatulog sa kakaisip sa'yo. Ikaw, sinta, ikaw ang dahilan. Thank you sa pagdikit mo. Balikan kita mamaya, ha? Senior Polo B Vlogger. Thank you po. Amin, Eska. Paano ko kaya sasabi sa'yo na ikaw ang pinili ng puso ko? Aking nadarama ay para lang sa'yo. Asahan mo ito sa di naglalaho pagkat ikaw ang laman ng puso ko't isipan sa araw at gabi. Ikaw ang dahilan, hindi ako makatulog sa kakaisip sa'yo. Ikaw, sinta, ikaw ang dahilan. Ayan, dikit lang yan sila. Dikit ka dyan. Thank you sa'yo. Dikit. Ikaw ang laman ng puso ko't isipan sa araw at gabi. Ikaw ang dahilan, hindi ako makatulog sa kakaisip sa'yo. Ikaw, sinta, ikaw ang dahilan. Ikaw ang laman ng puso ko't isipan sa araw at gabi. Ikaw ang dahilan, hindi ako makatulog sa kakaisip sa'yo. Ikaw, sinta, ikaw ang wait lang, ganap na. Hindi ka pa napagod, ma'am co-host? Breathless daw co-host kung pwede. Si Polobi Vlogger Senior.
Palambing mamaya guys sa kay Sir Poloy Vlogger. May live po siya. Sana ka singer ko. Singer ko ah. Ara ka pa da. And maraming salamat sa walang sawang sumuporta sa aking live mga kaibigan. Thank you, thank you. Sana ka Sige mga kaibigan, ako po ay mag-end na. Maraming salamat po sa inyong suporta. Thank you very much sa aking mga kaibigan na laging nandyan sa aking live. Maraming salamat po sa inyo. Para hindi ko na po kayo maisa-isa. Thank you. Maraming salamat po sa inyo lahat mga kaibigan na sumuporta sa aking live. Sa lahat po nandito ngayon. Thank you very much po. Ako po ay mag-end na. Maraming salamat Ariel Vlog. Thank you very much. Sa aking co-host kay Jinjan Alaba. Maraming salamat. Kay Ma'am Melanie Camino. Kay Ma'am Grace. Thank you very much po. Kay Ma'am Marimar. Thank you kay Chip. Maraming salamat po sa inyo lahat. Ingat po kayo sa inyong work mga kaibigan. Lagi po natin ingatan natin sarili dahil yan po ang ating kayamanan. Thank you po. Maraming salamat. Bye-bye. Ano Ma'am Tin? Magpaalam na ka Ma'am Tin. Ay, mag-end ka na? Nagkanta ka pa? Ay, hindi ko mag-end ka na. Di ano. Kasi ano pa ganitong oras sa PBG. Luto ako. Mga gusto mo kanta, kanta ka muna dyan. Hindi, kung mag-end ka na next time na lang. Sige, next time na lang ha. Maraming salamat. Sinsa ka na muna ha. Ha? Sinsa ka na. Okay lang. May gagawin pa. Okay lang. Kasi nga kanina, di ba may gagawin ako. Inayos. Maraming salamat, Ma'am Tin. Sige. No worries. Next time. Thank you. Sige. Ingat po dyan lagi. Bye-bye po.